Hello everyone. Welcome to Magical Stocks channel, where fundamentals meet technical. Ang Philippine Stock Exchange ay nagsara nitong November 23 to November 27, 2020 ng mababa, nanggaling ito noong nakaraang linggo sa 7,169.79 points at bumaba sa 6,791.46 points. Ito ay katumbas ng 5.28% na pagbaba sa PSE Index. Sa aming opinyon, ito ay isang correction dahil ang PSE Index ay malaki ang taas nitong mga nakaraang linggo. Gayunpaman, ang ating magical stocks ay hindi natinag at hindi ito bumaba ng sabay sa market. Ang aming portfolio ay nananatiling nasa 202.7,000 mula noon kabilang linggo. Muling napapatunayan na mayroon tayong maayos na selection at screening ng mga stocks noong October. Sa video na ito, ipapakita namin ang 8 steps para mag-invest gamit ang Magical Stocks Strategy. Una nating i-check ang result ng ating experiment noong nakaraang linggo kung saan pumili tayo ng 5 Magical Stocks at imo-monitor natin ang resulta upang ikumpara natin sa PSE Index kagaya ng ginawa natin sa ating unang Magical Stocks. Bago tayo magpatuloy sa resulta ng ating experiment, at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-follow ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Ang ating experimental magical stocks para sa November ay maganda ang resulta sa unang linggo sa market, tumaas ito ng halos 1% kahit na ang PSE Index ay bumaba ng 5.28% na sa aming palagay ay market correction. Matatandaan na ang PSE Index ay patuloy ang pagtaas mula nung nag-start ang Nobyembre. Ang ating experimental magical stocks para sa November ay pinangungunahan ng SECB kung saan tumaas ito ng 11.66%. Kung titignan nyo ang worksheet, ang LTG at MEG ay bumaba ng 4% at 3% ayon sa pagkakabanggit, ngunit hindi ito bumaba gaya ng pagbaba ng index na nasa 5.28%. Maaari nating sabihin na ang experimental magical stocks ay tama at naaayon sa ating gustong resulta. Imo-monitor natin ang mga stocks na ito sa mga darating na buwan, hanggang makaisang taon ang mga ito. Confident tayo na ma-outperform nito ang PSE Index kagaya ng ating unang 5 magical stocks. I-check naman natin ang chart ng ating unang 5 magical stocks kumpara sa PSE Index. Malinaw sa chart na ang ating magical stocks ay nilalampasan ang performance ng market. Ang difference nito ay nasa record high na 19.81% mula sa nakaraang linggo na 13.45%. Ito ay isang magandang indicator na maganda ang ipinakikita ng ating magical stocks. Narito ang updated na worksheet ng ating unang 5 magical stocks. Ang lahat ng ating stocks ay nakakakuha ng higit sa 30% kung saan ang pinakamataas na gain ay makikita sa GT Cap. Ito ay nakakuha ng 42.79%. Mayroon na tayong signal para i-sell ang lahat ng ating stocks. Reviewin natin ang strategy sa pagbebenta sa susunod na linggo para sa mga stock na mayroong signal ng sell. Meantime, para sa ating subscribers na nais na maunawaan ang wastong pagpaplano sa ating magical stocks, ililist down natin ang strategy sa video na ito. Gumawa tayo ng 8 steps para sundin at i-implement ang magical stock investment. Ang ideya ng mga magical stocks ay nagmula sa isang strategy ng magic formula na unang inilarawan sa librong The Little Book That Beats the Market ng investor na si Joel Greenblatt. Ginamit natin ang strategy na ito bilang isang gabay o guide upang mag-formulate ng ating sariling strategy na tinawag nating magical stocks. Tandaan na ang strategy na ito ay long-term na may layunin ng pagbili ng mga magagaling na kumpanya sa murang presyo at sa average na presyo nito. Ito ay isang straightforward, at hindi pang emosyonal na strategy upang magkaroon ng stress-free trading para sa mga walang oras mag-trade araw-araw. Ito ang mga steps na aming sinasuggest para mag-invest sa PSE o Philippine Stock Exchange.
Una, kailangan mong magdesisyon kung magkano ang iyong i-invest. Ito ang cash na mayroon ka na handa mong i-invest, hindi mo ito i-withdraw sa loob ng isang taon. Kailangan mong disiplinahin ang iyong sarili na huwag gumastos o magbenta ng stock na iyong binibili. Ang pagbebenta ay ibabatay lamang sa iyong plano. Ang pasensya o patience ang susi sa lahat ng investment. Tandaan lamang na bibili tayo ng mga stock na may less risk at bibigyan tayo ng mas mataas na return. Para sa Step 1, ang ating halimbawa ay 60,000 piso. Ito ay para sa hangarin ng video na ito upang gabayan ka sa aktwal na pagpaplano. Ibibili natin ang investment na ito sa loob ng isang taon. Pangalawa, magpasya ka kung ilan ang bibilhin na stock. Ang rule ay nasa pagitan ng 20 hanggang 30 stock. Spread natin ang investment sa mga na-screen na stock upang mabawasan ang risk at madagdagan ang pagkakataon na kumita. Karaniwan naming suggestion ay 20 stocks. Gamitin natin ito bilang isang halimbawa at gabayan ka sa pagbili. Hindi namin kayo pinipigilan na pumili ng 30 stock, kahit na 21 o 22 o 20, basta komportable ka sa stock at napili ito bilang mga magical stocks. Karamihan sa mga nagpapatupad ng magic formula ay gumagamit ng 30 stocks. Pangatlo, magpasya ka sa schedule ng pagbili. Alinman sa monthly o quarterly, kailangan mong ikalat ang investment sa loob ng isang taon. Spread pa nito at ibababa ang risk ng kabuuang investment at matiyak ang profit. Para sa ating halimbawa, kunin natin ang quarterly bilang isang halimbawa upang may pattern sa ating unang 5 magical stocks. Ang pagsisimula ng investment ay magiging January 2021 para sa ating halimbawa. Pang-apat, i-plot natin ang schedule ng pagbili ng mga stocks na napagpasyahan nating investment sa unang step. Ang ating halimbawa ay 60,000 piso sa 20 stock na bibilhin. Kailangan nating ikalat ang investment sa loob ng isang taon. Ito ang schedule at bilang ng mga stock na bibilhin sa bawat schedule. Kung mayroon kang extra investment fund sa mga darating na buwan o quarter, maaari kang magdagdag. Mas mabuti ito. Ito ay isang investment para sa hinaharap. Magsisimula ka sa January 2021 na may 5 stocks to buy. Susunod na schedule tulad ng nakaplano ay pagkatapos ng 3 buwan o April 2021, bibili ka rin ng 5 stocks. Sa mga araw na ito, mayroon ka ng 10 stocks. Ang ikatlong schedule ng pagbili ay sa July 2021 kasama ang isa pang set ng 5 stocks at magbibigay sa iyo ng kabuuang 15 stocks. Ang natitirang 5 stocks upang makumpleto ang 20 stocks ay bibilhin sa October 2021. Nakumpleto na natin ang schedule. Sa susunod na quarter ay anniversary na ng unang set ng magical stocks at handa na tayong mag-sell o hold batay sa resulta ng current screening. Pang-5 step ay ang pag-compute ng budget para sa bawat stocks. Kailangan mong hatiin ang investment sa number ng stocks na bibilhin. Sa ating halimbawa, ang investment mo ay 60,000 piso at ang bilang ng mga stock ay 20. Hahatiin natin ang 60,000 piso sa 20 stocks na may katumbas ng 3,000 piso bawat stock. Bibilhin natin ang bawat stock na may budget na 3,000 piso. Pang-6 na step ay ang pagpili ng mga stock na bibilhin. Para sa mga bihasang teknikal na investor na may fundamental background, ang pamamaraan ay madali ngunit para sa isang nagsisimulang investor na may mas kaunting technical at fundamental background, ito ay hindi gaanong kadali. Kailangan mo munang mag-aral at matuto. Maaari mong panoorin ang mga detalye ng selection ng stocks sa aming unang video noong October 19, 2020. Iiwan namin ang link sa description sa ibaba. Para sa mga nagsisimulang investor, huwag mag-alala, ipapakita namin ang 8 stocks upang maka-invest sa bawat buwan at magdesisyon ka sa 5 mga magical stocks mo. Kami ay naglalabas nito sa kalagitnaan ng buwan. Ang Nobyembre ay na-upload namin noong nakaraang linggo at kasalukuyang sinusubukan namin ito. Maaari ka pa ring makahabol. Isang magandang panahon ito upang bumili dahil ang market ay nasa correction stage. Susunod na hakbang ay ang aktwal na pagbili ng mga stock sa stock market. Ito ang example window ng pagbili ng stock sa BPI Trade. Meron kaming gabay sa pagbili at pagbebenta sa stock sa BPI Trade sa isang hiwalay na video upang matulungan ang ating mga rookie investor. Huwag mag-atubiling magbigay ng comment sa ibaba kung nais mong gumawa kami ng isang gabay tungkol sa pagbili ng stock sa BPI Trade.
Para sa huling hakbang, ulitin lamang ang steps 6 at 7 hanggang sa matapos natin ang pagbili ng 20 target stocks. Para sa pagbebenta ng mga stock, mayroon tayong dalawang mga senaryo. Ang unang senaryo ay tinalakay sa pinalabas naming video noong November 1, 2020. Ang pamagat ay How to Exit During Gain Using Our Magical Stocks Trading. Inilalarawan ng video ang mga detalye sa kung paano mag-exit kapag kumikita na ang stock. Ang pangalawang senaryo ay sa video na inilabas noong November 8, 2020 na pinamagatang Discussion, Cutting Loss When Trading Is Not Going Our Way. Inilarawan sa video ang exit plan kung kailan bumababa ang ating stock. Iiwan namin ang link ng video sa comment sa ibaba. Para sa summary, ang unang step ay alamin kung magkano ang investment at ang ating halimbawa ay tinatayang 60,000 piso. Pangalawa, ay upang magpasya sa kung ilang mga stock ang bibilhin at sa ating halimbawa, nagpasya tayong bumili ng 20 stocks. Pangatlong step ay ang pagpapasya sa schedule ng pagbili. Ang aming halimbawa ay ang pagbili quarterly, kasunod ang ika-4 na step ng paglalagay ng schedule upang spread ang investment ng isang taon. Panglimang step ay upang makalkula ang presyo ng bawat stock at sa ating halimbawa, hinati natin ang 60,000 piso sa 20 stocks, na nagresulta sa 3,000 piso bawat stock. Ang ikapitong step ay ang aktwal na pagbili ng mga natukoy na stock. Ang huling step ay ang pag-uulit ng step 6 and 7 hanggang matapos ang pagbili ng 20 target na stock. Pagkatapos ng isang taon o sa signal ng sell, ibebenta natin ang stock at iyon ang magiging cycle ng ating mga magical stocks. Ang chances ng profit ay malaki. Ang kagandahan nito, hindi na kailangang i-monitor ang stocks araw-araw o oras-oras o kaya naman ay minuminuto. Ang ating strategy ay stress-free investing na may malaking chance ng malaking profit. Yan lang po para sa linggong ito. Maraming salamat sa panunood, at sa susunod na linggo, ibibigay namin ang suggested steps kung buwan-buwan kayong mag-e-invest sa halip na quarterly. Ipapakita din namin ang chart ng ating magical stocks na may sell signal upang magdesisyon. Quote: Rule number 1, never lose money. Rule number 2, never forget rule number 1. Unquote, Warren Buffett. See you next week. Have a great day ahead.